Joseph. Okay. Going to work now. Bye-bye. Ayos ni mama. Bye-bye. Bye-bye. Bye. Hindi ba ako makakaalis ng tag? Going home.
Mm. Dito ka rin eh. Pakita ba? Good morning. Tignan mo na. Na hindi kasangkot. Dahil walang pangyayari sa speed ba niya? Saan ka nakakakita ng percentage speed? Hindi ko alam paano tayo umabot sa ganito eh. Alam mo, yan ang pinaka walang kwenta sinabi mo, Mr. President. Wala akong parang maniniwala dyan. No? Na kunyari, hindi mo Malamigan yung katawan. Yan siya. Dahil kay Diskaya, nabuking sila eh. Ah? Oo. Nilaban ko yan. Nilaban ko. Eh, ba't yan nakalagay? Liwanag siya eh. Dapat kumahanginan eh. Ba't sasabitan ka ba? Wala. Wala kang tam-tax. Tax lang yan. I'm going to buy egg.
kasi malulutong maigi yung ano eh. Yung gulay. Ano, gulay. Lahat ng gagawin natin ay sa legal na paraan. Nanitiyang. Kaya Sa bahay na to, palamunin lang naman. Mabulunan ka sana. Oh, Dory! Gusto mo yung mahal ka ba? sipag oh. Ikaw ba yan? Is that you?
malakas siya. Presidente siya. ストローちょうだいって Ang dahilan, ha? Nakapigil mo ko doon, ha? May tulad na sa lamesa. Paano? Tulad na ulo, parang nahirapan ako. Kulang na lang, magpasakay ako saan eh. Wheelchair. はいはいじゃあはい大きいお金はいあ大きいからいっぱい遊べるカバン押したはい押したはいよしこうやってはい Ina, o kanimuchi da ne. Mama Yuri, o kanimuchi da yo. あいっぱいお金だったはいありがとうよしはいはいお金しまってくださいここチャックここピーしてくださいまだお金もらうのパパお金ないよお金ないよはいはいありがとうあこれかはいはいうんはいはいお金じゃはいありがとうアイスはいいっぱいどういっぱいになったわすごい Sumoy. Ipay da na. うわいいなあはいじゃあみくおっきいアイスくださいおっきいアイスくださいはいおっきいアイスこれおっきいアイスはいはいおっきい重いな重いなAte. Ate. Ate. Mama. Mama.